Dito na naman tayo mga kaibigan. Palit po tayo ng radiator ng Corolla Altis 1.6 automatic. Tara na po, simulan na po natin ang pagtanggal ng radiator. Pinalik. Toyota, kasama yung reserve. Ayan, ano. Ito po yung papalitan. May moist na. Ayan po yung coolant. Nilagay nilang coolant. Ibig sabihin, sira na po dito. Papalitan ng buo. Ayan, papalitan na po siya ng buo. Yan, tama. Gawin natin. Ngayon natin yung bus.